Sa Kidapawan City, pimas rehas ang isang construction worker matapos mahuli sa ikanasang anti-illegal drug operation ng otoridad. Ang blotter sa report. Kinilala ang suspect sa alias na Roland, 35 years old. Inaresto ito araw ng Martes, September 16, 2025 sa barangay Katipunan ng lungsod. Nakumpiska mula sa suspect ang 6 na heat-sealed plastic sachets na naglalaman ng humigit kumulang 10.5 grams ng hininalang shabu na nakalagay sa isang itim na pouch na tinatayang nasa 68,340 pesos ang halaga. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Kidapawan CPS ang narestong suspect para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon, habang nakumpiskang ebidensya ay isusumite sa Provincial Forensic Unit para sa pagsusuri sa laboratorio. Ang operasyon ay ikinasa ng pinagsarib na puwersa ng Kidapawan City Police Station, Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit at 1st Provincial Mobile Force Company sa koordinasyon ng PDEA 12.